Yan good morning. Nandito na po tayo sa site. Ito nga po pala yung bagong project na natapos po natin dito sa Lumina Homes, Tansa Cavite. Bali, nasa phase 4 po ito ng Lumina. Ito nga po pala isang 52 square meter lot area. Nagpapalinis lang po ako at ito, after natin maglinis, uh, sisimulan na po natin. Tara! Bali, ito yung kanyang plano. Sa perspective po, pwede naman nyo pong baguhin yung location ng mga gate at pwede kayong magdagdag yung lang, kailangan lang talaga masunod dito yung sukat. Medyo pa-curve line po yung kanyang renovation. Punta naman tayo rito sa kanyang back extension wall. Makikita nyo to, may haba po to na 650 cm or 6.5 meters. Para plastering naman po yung finish ng ating back extension wall. Tapos nag-apply po tayo rito ng uh, Flexiban para sa kanyang waterproofing. Kaya ganyan po yung kanyang kulay. So move naman po tayo rito sa may bandang corner area. Medyo mahaba yung kanyang likuran sa back extension papuntang corner area wall. Pero pagdating po dyan sa may bandang harapan, yan naman po ay pakurbada. Kaya pagdating po dito sa may bandang harapan ng bahay, medyo maliit na lang po yung space niya. So, nasa 9 meters nga po pala, syempre yung ating width ng bahay. So, ngayon, nagpapalinis muna tayo at pinakukompleta natin yung uh, paglilinis interior and exterior para makapag-start na po tayo. So, ito na nga po pala yung ating ite-turn over na bahay. Ito nga po pala ay may motif color design na black, gray, and white combination. So, ito nga po pala yung kanyang harapan, corner, tsaka yung pinakabandang gilid ng kanyang bahay. So, sa unang mapapansin po natin dito mga karohos, pinturado po ng black yung ating mga trusses. Ang unang mga ginawa namin dito, yung sa bubong niya, pinturado po ito ng uh, boysen roof guard. Bago po yun, ginamitan muna natin niya ng primer epoxy na 2 coats at 2 coats naman po ng boysen roof guard Spanish red. So sa makikita nyo sa design, a combination po ito ng beige, may black, at may gray dito sa harapan ng bahay. Sa metal trusses natin, ginamita natin to ng 2x3, 2x2. Ayun yung mga 2x3 na nagsilbing mga poste. Sa may gilid din, naglagay din po tayo ng bracing para may cover ng polycarbonate. Naka-inside gutter nga po pala tong harapan ng bahay at meron po siyang dalawang downspout sa magkabilang dulo po. Ayun yung isa nandun sa kabilang side. Tapos uh, makikita po kasi natin dito na naka PVC panel siya pero nandiyan po yung uh, inside gutter na gawa po sa stainless. Bali nakatago na lang po siya dahil na po siya ng mga PVC panel. So ito yung isang downspout natin dito sa may corner area. Ayan, bali nakaklibi dyan yung tubig ng gutter. Tapos uh, nandito naman po yung isa dyan sa may bandang tulo. So sa makikita nyo ang technique na ginawa po namin, hindi na po dito makikita yung mga gutter dahil meron na nga po tayong PVC panel. Ang installation naman po ng mga tiles namin sa mga bawat poste ay paikot po siya. Tapos ganoon din po sa mga cladding, meron din po siya sa may harapan. 45 degree cut angle yung mga pinagawa kong installation dito para hindi nakikita yung kanyang bikat. Pero depende naman po kay client, depende sa gusto niya. Pero kung gusto niya na maganda, pwedeng ganito naka 45 degree cut angle. Gumamit tayo ng uh, tile sa poste na may combination ng color na white. Yan na uh, off white po 'yan, may light gray at saka merong black. Ang ganda, 'di ba? Kasi combination po talaga, pero hindi nga lang talaga natin pwedeng baguhin dito yung kulay ng fasad ni Lumina. Tapos dito naman sa cladding, ginamitan po natin ng makapal na tiles po to na nagsilbing uh, stone cladding design ng bahay. Ang ikita nyo rin po dito, ginamit po rin natin yan hanggang corner area at saka bando dun sa pinakadulo. Ayan. So dito, sa may tabi po ng downspout natin, naglagay po tayo ng poste po dyan. Pinainstallan na rin natin ang tiles para mahati po yung uh, color combination nitong ating corner wall at saka nitong ating uh, facade wall. Dito naman tayo sa design ng gate. 2x2 two two yung framing, 3x3 yung bracing. Ganon din po yung bracing natin dito sa baba, isa 1x3. Tapos gumamit tayo ng tubular hinges, heavy duty, sa isang panel, dalawa. Total of 4 kasi swing door po to 2 door swing door gate. Sa mapapansin nyo lang po dito, yung kulay po ng isang bracing natin, kulay beige din po yung kagaya dun sa facade wall. Yun nga lang, medyo matingkad kasi quick dry enamel. Same lang yung design dito naman sa may service entrance. So, mapapansin nyo, levelado po yung pag-install ng 1x3 dun sa corner, dito sa fence grills, para po ma-hide natin yung tao dito sa loob. Hindi masyadong kita. Gumamit din po kami ng uh, acrylic. House number po rito, yan po yung naka-install sa may gitnang poste. Eh. Napakaganda po nung harapan ng bahay nito. Mas lalo siguro itong maganda mga Karohas kung itong uh, bahay na to ay iskwalado. So, nandito nga pala yung kanyang outdoor unit or yung condenser ng aircon. Yung wall na yan, yan na po yung bandang kwarto. So, kagandahan din yan, diyan po natin na uh, nilagay hindi na po sila mahihirapan pagka nagpalinis sila. So, ito yung ating gutter, nakalabas po. So, inside gutter sa loob, pero nilabas natin po yung gutter niya para wala na sila maging problema balang araw. So, makikita nyo nga po pala itong uh, space na to. Ito na yung tinutukoy ko na parking space kahit papano. Hindi nga po pasok sa kanyang lote, pero may parking space naman po siya dito sa gilid. Sa Atlan po kasi natin, hindi na po natin covered tong area na yan. So ang ginawa na lang natin dyan, sinimento natin, nilagyan natin ng maraming bakal para mapagparkingan nila. At hindi lang yon may idea pa rin sa space na yan, pwede rin po nilang event place yan. Dito nga po pala sa ceiling light, gumamit po kami ng anim na pin light po dyan. Tapos sa bawat poste naman po, limang ilaw naman po na lamp post na dalawahan po yung bumbilya. So, ito, pasok na po tayo sa kanyang pinaka fence area. Yung gate natin, ang opening niya, pwedeng paloob, pwede rin palabas. At syempre, may barrel bolt yan na pwedeng susihan. Yan, may steps tayo dyan kasi medyo naka-elevate po yung natural ground level niya rito. So, ginamita natin ng 40x40 na tiles. Lahat po nung papasok ng ating gate, meron po siyang floor drainage. Tapos, ito nga po pala yung ating mga loob sa wall. Tapos, yung poste, paikot nga po yung tiles niyan kita nyo rin po yung uh, pintura na ginamit natin dito is yung original na color ng Lumina, yung beige. Since mataas po yung uh, elevated ng ating flooring dito sa bandang corner, ang ginawa ko naman dito, nag-drop po ulit tayo ng flooring. Just in case po na lagi sila magbabasa, at least uh, nakaklibe po yung ating uh, corner flooring. So dito, mapapansin nyo, yung ating uh, mga pintura rito sa gate, Ginamitan po natin yung all black na lang po para hindi na mahirapan mag-maintenance dito yung client owner. So sa gate ng opening, meron pa rin siyang palabas, paloob, nakabarrel bolt po yung kabila, papunta sa flooring, meron din po tayo dito sa gitna, at syempre may mga susian din po siya. So, dito naman po tayo sa may corner wall. Ayan, nakaklading din. Kagaya ng tiles na ginamit po natin sa exterior. Ito nga po palang tinuturo ko rito. Yan po yung nagsilbing moldura na ginawa po ng ating mason. Tapos, pinintarahan na lang po natin na seal gray. Meron din po itong window grills gamit yung 3 port by 3 port kasi may sliding window po siya. Reflective mirror nga po pala yung sliding window natin na gawa sa aluminum. Ito na rin yung nilagay kong tiles dito sa corner para dalawang klasing tiles lang yung makikita natin sa poste at sa wall. Naglagay din ako ng outlet dito for CCTV camera or pwede rin po nilang gamitin niya na outlet para sa Christmas light just in case mag-decorate sila. Ito nga po pala yung ating PVC panel. Ayan yung texture niya. Kapag naka overall all PVC panel, tsaka may mga poste ng bakal na ganito, ayan, medyo komplikado nga lang po yung pagkaka-install. Pero nagawa pa rin naman po at maayos po yung kinalabasan. Ayan, makikita naman po natin dito. Tapos may mga J-moldings po siya sa bawat gilid. Ito nga po pala yung ating steel window sa harapan po ng bahay. Kapag kumukuha kayo ng mga Amy Row House, ganyan po yung aabutan nyo, steel window. Ito nga lang po ay hindi po talaga nating pwedeng palitan. Bawal na bawal po. So, yan ay isang number one na violation kapag pinalitan natin. Tapos, ito naman po yung brick wall niya na inabot natin dito sa fasad para makuha po natin yung motif color na design ni client owner. Ayan, pinintara natin ng gray. Tapos makikita nyo may outlet din dyan sa taas ng pinto for CCTV camera. Kadalasan, ito na po yung mga makikita nyo, yung screen door. Ang tawag dito, full screen. Kasi yung ibang screen door, yung bandang gitna pa baba, may cover. Ito, ang purpose nito para kahit papano may nakakapasok na hangin. Siyempre, mosquito screen na rin po yan. So, screen door natin, nalalak po siya kung gusto nyo nakasteady lang. Pwede nyo gawin yan. So, steady lang po siya. Meron na rin po siyang lock sa loob. Tapos, nailalock din po yung pihitan niya. Then, meron na rin po siyang susian. Yung kulay ng paint ng main door, dati yan chocolate brown. Ayan, pinalitan natin ng QDE black. Naglagay na rin tayo rito ng single deadbolt. Tapos, yung dating doorknob nito, pinalitan natin ng lever type doorknob. Sa bawat pintuan, maraming klase po ng door stopper. Ang ginamit po namin dito, yung floor type. Yan, effective din po ito pero meron po sa wall at meron din po sa pintuan. So, ito na yung ating pinakaloob at interior ng bahay. Ang unang makikita nyo rito, yung PVC ceiling panel. Kung anong ginamit sa labas, yun na din yung ginamit natin dito sa buong interior ng ceiling. Yan, ang ganda, ba diba? Wow na wow. So ang unang makikita po natin dito yung ating TV console. Nung ininterview ko sila, client owner, ang gusto nila sa interior lahat malaki. Kasi syempre ang row house maliit lang. Sabi nila, "Li, gusto ko ng malaking uh, toilet and bathroom, gusto ko ng malaking kitchen, gusto ko ng malaking living space. Pagkasyain mo lahat basta malaki pati dining space." So ito na yung kanyang TV console Wow na wow ba? Diba? Ang ganda So sa TV console, gumamit po ako dyan ng mga combination ng wall fluted panel, plywood At syempre, uh, makikita nyo pa dito sa mga cabinet, paint procedure nya, duco varnish Ayan po yun Tapos lightning din, gumamit din po ako rito ng T5 bulb light Kaya napakaganda po kapag nakabukas At syempre yung pinaka header nya, uh, meron din po yan na pin light So, yung mga ginamit ko rito sa cabinet, concealed na hydraulic para hindi naman puha hampas kagad. Ang ganda, no? Pati itong ating cove ceiling. Yan, dark gray. Kasi ang motif color ni client owner dito, gray, white, and black. So, sa black combination para na lang po yan sa mga accessories and appliances ito yung kulay ng dark gray na pinintura namin sa cove ceilings at syempre doon na rin sa mga cornisa yan yung malapitan nagpa-install din po si ma'am dito ng Korean blinds ang sinabi ko doon sa installer uh, kumuha ka ng uh, tela na kabagay po at kakulay nitong ating uh, cove ceiling at saka mga pintuan para mag-complement po yung kulay tapos dito naman uh, gumamit po tayo ng tiles, yan ang in-install natin 60x60 60 na glossy Pali si client owner po yung pumili nito. Choice niya po lahat ng mga tiles dito. Then syempre, nagbigay lang din tayo ng konting suggestion. Dito sa area na to, ito na yung nagsilbing kanyang dining space. Tapos ayan, may pendant light po dito sa may ceiling. Ayan, six seaters din nga po pala yung kanyang dining table. Ito, isara natin yung pinto. Bali yung likod ng pinto. Pintorado din ng QDE Black. Ayan, makikita nyo po rito, naglagay po kami ni Kuya Dindo yung pintor namin ng design na geometric design po para hindi naman po masyadong off yung wall. So, para magbigay din po yan ng extra design. Pasok naman tayo sa kanyang kwarto. Dito sa kwarto, ang pintuan na ginamit namin dyan, solid door, kasing kulay din po siya ng mga pintuan ng cabinet. Dito nga po pala sa kwarto niya, humiling din po siya sa amin na medyo lakihan namin. Kaya lumaki to dahil yung corner lot area, nakakombine na po rito sa interior yan. Kaya medyo malaki siya ng konti. So ito may apat na pin light, center light. Yung electric pan nga lang po na yan ay para dito yan sa labas. Yan, may aircon din and may closet. Tapos dito may window para naman po sa may corner area. Ayan yung kanya closet. Ito nga po pala yung remote control. Uh, Naka-install po siya dito sa katabi ng switch ng ating mga ceiling. Dito sa loob ng kwarto, naglagay ako ng iba't ibang location ng mga outlets. Kung sakali man ilipat po nila yung bed frame at saka yung closet, may available pa rin po na saksakan. Ito yung design ng ating closet. Ang ganda, no? Simple lang. May open shelves, may para sa hanger, tapos may dalawang drawer po siya. Yung combination ng paint, tinshop gray po yan na tinimpla sa QDE, tapos duco barnis naman po yung mga pintuan. Bali, ito yung details ng kanyang closet. Meron siyang dalawang drawer, may hangiran, at saka open shelves. Color paint combination nito, dark gray na duco varnish para sa mga pintuan and drawers. din sa loob naman po. Isa tinshop of gray na quick dry enamel. etong closet nga pala, pwede mo siyang i-move kahit saan. Dito naman po tayo sa wall cladding. etong wall na nga po pala na to, ang likod po nito, yung toilet and bathroom. Kaya nagsuggest na lang po kami kay client owner na itais na lang po itong buong wall na to. Tapos abstract nga po pala na design ng tiles yan na 60 x 60 Meron ding installation ng cornisa sa bawat gilid po ng kwarto. Ito nga po pala, since nasa corner area tayo, naglagay po tayo ng isang window po rito na gawa po sa glass and aluminum. Nakare reflective glass na din para kahit papano may privacy ng konti. Dito ko na nga po pala nilagay yung switch button ng mga ilaw dyan sa ceiling, sa labas, at saka dito sa corner yung dalawang poste. Para kahit papano naman po gusto nilang buksan yung ilaw, convenient na dito sa loob, hindi na po sila lalabas pa. Naka door stopper din po yung ating pintuan dito sa kwarto para hindi naman babangga tong doorknob dito sa wall. Ito nga po pala yung switch button para dyan sa corner area. Balik tayo rito sa kanyang dining space sa so, ito nga po pala yung uh, bar counter. Yung detail nito, ginamitan namin ng wall-fluted panel kahit yung sa header. Tapos, meron po siyang track bar. Yung track bar and track light, yan yung nagsilbing ilaw. Ito po yung switch button dito naman po sa design ng lightning natin para sa wall-fluted panel na design natin sa cladding. Itong wall-fluted panel na ginamit namin dito ay binagay po namin sa PVC panel na ginamit po namin. So, yung texture and design halos sa magkapareha lang. So ang ganda nun, lakas makayaman at makasosyal nitong ginawa po namin dito na bar counter. Simple pero elegante ang uh, dating. Ito nga po pala yung pintura na tinshop gray na makikita nyo po sa wall. Yan po yung mga inapply po namin. So, tinshop gray by Davis sa mga naghahanap. Ito nga po pala yung pinagawa natin na kitchen kay Master Batang. At ito po yung likod ng ating bar counter. Dito po ilalagay yung gas range. Ito naman po yung ating range hood. Kapag naka-gas range tayo, always may combination yan ng range hood. Kung hindi naman, dapat may range hood pa rin. So ito yung tinuturo ko rito, yung hihigupin ng range hood ay mapupunta na po doon sa labas ng bubong. So PVC panel na tinuturo ko rito sa living area, sa dining area ay kapareha lang din po dito na ginamit natin sa kitchen area. Wow! Napakaganda! Ilang beses na po kami nagkakabit nito. Para po sa akin, ito po yung may pinakamalaki at mahabang uh, kitchen na gawa po sa aluminum na ikinabit po namin dito sa lumina. Black series din po yung kanyang kitchen sink. Napakaganda, di ba? At saka ayan, no? well function po yung kanyang tubig. So, syempre, bago po natin i-turn over to, naka na po lahat yan. At saka ayan, makikita nyo yung mga additional outlet. Nandito rin po yung kanyang switch button ng overhead lightning. So, kumikinang, di ba? Dito, yung unang cabinet, para naman po to sa gastang. tank. Tapos, ang ginawa ko po dito, ang request ko sa gagawa, Ayan, naihila po siya para hindi na mahihirapan yung client owner. Kapag ang setup po natin sa gas range, lagi pong may butas yung gilid para sa dadaanan ng flexible ng ating gas tank. Kapag meron po tayong gas tank dito sa cabinet, dapat lagi pong may butas para makakasingaw. Kaya ito, para nagpalagay tayo ng air vents dyan, para kahit papano may singawan po siya. Mapapansin nyo lang po sa ilalim po ng ating kitchen counter, naka-tiles po lahat yan. Ayan o, pati yung wall. Tapos dito, nandito yung ating clean-out bulb na gawa po sa stainless. Para sakali may bara or dapat linisin, madaling nyo lang po siyang malilinis. So design naman po na ginamit natin sa kitchen, glossy tiles na 60x60 60 para sa counter. Brick tile naman po na may design ng black and white para naman sa mga backsplash wall. So, ang ganda po nung kanya kitchen counter kahit gawa lang po ito sa semi-granite. Naka 45 degree cut angle po siya para kahit papano, ang ganda pa rin at elegante tingnan. Sa mga cabinet and drawers na gawa po sa aluminum, meron pong mga pull-outs to. Ito po yung mga para sa condiments. Marami kayong pwedeng ilagay dyan. Dihila lang po siya. Ito naman po ay gawa rin po sa pull-out. So sa pull-out, meron po tayong para sa mga pinggan at meron din po tayong para sa mga baso. Dito sa lagayan sa taas, nandiyan na rin po yung hihilain mo para sa cutlery tray. Since gusto nga ma-maximize ni client owner lahat ng space, kaya ganito po yung mga setup na ginawa po natin. Ang aluminum kitchen cabinet nga po pala na color nito isa off-white. Tapos sa uh, syempre, naglagay na lang tayo ng combination dito ng cabinet handle na black. Para kahit papano, pag tinignan natin yung kitchen natin, ah, nagko-complement po yung mga installation ng tiles at installation din po ng mga cabinet handle. Kaya bumagay po siya. Nandito po yung location ng ating refrigerator. So mapapansin nyo, lahat po ng wall naka-tiles. Tapos sa taas naman po nito, nandyan po yung ating additional uh, circuit breakers. Then uh, nagkaroon din tayo ng additional dito na isa pang overhead cabinet. Kaya medyo mas mahaba po ito kumpara po dun sa mga ginagawa po natin. Bali rito may karagdagan pong uh, aluminum kitchen cabinet sa pagitan po ng refrigerator and automatic washing machine. Dito sa automatic washing machine, siyempre kailangan natin ng supply ng tubig at saka ng saksakan ng kuryente at saka po 'yung drain. So dito mapupunta 'yung pinaka drainage niya. Ito naman po is 'yung pull out para naman po sa trash bin. So ito nga po pala nag-request at hinabol na lang po ni client owner to kaya meron po nito. So gusto niya may lagayan pa rin po ng basurahan kahit paano. So dito na 'yung ating uh, toilet and bathroom. So, sa toilet and bathroom natin, wala naman pong iba. Gawa pa rin po ito sa aluminum. So, yung aluminum natin is color black. So, pasok po tayo rito sa kanyang toilet and bathroom. Isa to sa mga nirequest niya na malaki. Sa lahat ng ginawa namin dito na toilet and bathroom, CR, ito na po yung pinakamalaki sa ginawa namin dito sa Lumina. Ayan, bali tricolor din po yung mga pinlight, May exhaust fan. Dito nga po pala sa kitchen, naka-exhaust fan din po ito. Ito po yung water closet. Bago na po yan. Lahat nga po pala nang inabot namin na water closet dito, ay binabaklas po namin at hindi na po namin ginagamit pa. So, bumibili tayo ng bago. So, dito may pindutan para sa iihi ka at meron naman pagdudumi ka. Dito naman sa vanity, black series naman po yung mga faucet, yung videy. Meron tayong round na basin type lavatory. Dito naman sa ceiling ng ating toilet and bathroom, PVC panel pa rin po. Nakapareha ng mga ginamit natin sa loob at sa labas. Nagpagawa rin po tayo ng ating hanging cabinet dito para sa vanity. Ito yung kanyang maintenance. Marami pa siyang pwedeng ilagay dito na pwedeng gamitin dito sa toilet and bathroom. Siyempre, makikita pa lang natin sa interior niya yung motif color. Kaya dito sa toilet and bath, Ganun din, kaya makikita nyo sa mga accessories niya Sa mirror, sa towel holder, sa shampoo holder Tapos pati dito sa ating uh, heater, puro black po ito Tsaka dun sa shower set Halos lahat ng combination color ng tiles, ng pintura, sa ceiling, sinunod po talaga natin lahat ng kagustuhan ni client owner para pag natapos po natin tong bahay niya ay talagang matutuwa po sila. Dito naman sa may right side wall, naglagay po tayo ng dalawang layer ng niche dito. Yung paglalagay po nito, nakakadagdag din ng design at the same time, hindi ka na masyadong bibili pa ng mga lagayan. 30 by 60 naman po yung ginamit natin sa accent wall. Kakikitaan po natin to ng white, black, and gray. Tapos sa pinaka flooring naman natin, 30 by 32 uh, 30 to na tiles. Medyo rough siya kasi syempre, nandito po yan sa toilet and bathroom. Halos ganun din po yung nilagay natin dito sa may corner. So yan din po yung nagsilbi na accent wall. 60 by 60 naman po na may konting shade ng haspin, ng gray. Ang inilagay naman po nating tiles dito po sa mga walls. Sana po ay nasunod po namin lahat lahat ng kagustuhan ni client owner dito sa renovation natin so ito na nga po pala may konting highlights tayo ito yung ating uh, toilet and bathroom habang may highlights po tayo ayan mga karos uh, nais ko po sanang pasalamatan unang una yung ating client owner na si sir at saka si ma'am maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtitiwala na kami po yung kinuha niyong grupo na magre-renovate po ng inyong bahay. At syempre, nagpapasalamat din ako sa aking mga kasama sa buong tropa na naging party po ng bahay na to. Kaya maraming maraming salamat sa inyo dahil uh, lahat ng ito ay pinagtrabahohan natin at pinaghirapan natin. Kaya ito, uh, meron na naman tayong isang sample na design na natapos na magbibigay po ng inspirasyon sa ating mga nanonood at syempre sa mga may bahay na kagaya po nito. So ito mga karo, sumingi nga po pala ako ng pasensya dahil dahil hindi na po pinapasabi ni client owner kung magkano po yung kabuuan na gastos nila rito. Sana maunawaan nyo dahil for private purposes nga naman po naman. So ito mga karo, sa mga naghahanap po ng glass and aluminum supplier installer, naghahanap po ng supplier ng aircon and installer at syempre Uh, supplier and installer po ng ating blinds. Ilalagay ko po dito isa-isa yung kanilang contact number. Kaya ito, shoutout kila Master Ryan and Master Batang. Ito po yung uh, contact number nila. All kinds of aluminum yan. At ito naman po yung uh, contact number ng aircon and supplier installer. Shoutout kay Sir Jan. Also kay Sir Ricky Deloso. Ayan, shoutout po sa inyo. So, paano makaros? Kita-kita na lang po tayo sa susunod na video. God bless po sa ating lahat. Huwag po sanang kalimutan mag-iwan ng like sa mga bawat video na ina-upload namin. At humihiling rin po ako sa inyo na isubscribe nyo itong ating channel at pindutin nyo yung notification bell button sa mga naligaw po rito sa aming channel. Para syempre, lagi kayong updated sa mga video na ina-upload po namin. Unting hiling ko na lang mga karos, pahabol. Sana huwag nyo pong kalimutan i-share yung video para po mapanood din po ng mga nang ngarap na kumuha at magpagawa ng ganitong klasing bahay. So, paano? Kita-kita na lang tayo sa susunod na video. God bless po sa ating lahat. Ito, paalam po muna and ingat palagi.